Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Congratulations to all the winners, please notify me on the comment to claim your prize. Okay guys, eto ang bago nating giveaway mechanics. Number 1, ang kailangan nyo lang gawin ay i-comment lang ang hidden word space #r.m.diy. Dapat naka-like at naka-subscribe ka para manalo. Number 2, punta lang kayo sa Facebook page namin at hanapin lang ang post na may thumbnail na ito at mag-like, comment at mag-public share lang, iraraffle namin lahat ng sumunod sa instructions. Nandyan na rin lang kayo sa Facebook page namin, huwag niyong kalimutang mag-like and follow na. Hi, this is M. Siguro ito ang tanong ng marami. Na paano kikita sa Gcash kung PayPal naman ang binabayad ng app? Before ang lahat, ang minimum na peso bago kayo makapag-transfer ng pera galing PayPal papuntang Gcash ay 500 pesos. Okay, simulan na natin. Magbukas lang ng browser. Pwedeng gamitin ang inyong phone or computer. At punta lang kayo sa www.paypal.com at mag-login. Pindutin nyo lang yung tatlong tuldok at go to My Money page. Ngayon hanapin nyo lang yung US dollar kasi nandun yung balance ng PayPal nyo. Ngayon kailangan lang nating i-convert yung dollar natin papuntang pesos. Sa ngayon ang palitan ng dollar to peso dito sa PayPal ay 1 United States dollar is equal to 46.5299 peso. Ngayon before ang lahat, e-check nyo muna kung may Philippine Peso currency na kayo sa account nyo. Kung wala, pindutin nyo lang yung Add a Currency tapos hanapin nyo lang yung Philippine Peso. Ngayon pag okay na, pindutin nyo lang yung Convert Currency sa US dollar. Tapos pindutin nyo lang yung Next. Tapos pindutin ang convert.
Yehey! Na-convert na yung dollar nyo into peso. Ngayon pindutin nyo lang yung done. Ngayon pag okay na, buksan nyo lang yung inyong Gcash application. Tapos pindutin nyo lang yung tatlong line sa taas. Tapos pindutin lang ang My Linked Accounts. Tapos hanapin lang ang PayPal tapos pindutin. Tapos fill up nyo lang yung email ng inyong PayPal account. Tapos pindutin lang ang link. Pag okay na, balik lang tayo sa home ng Gcash. Tapos pindutin lang ang cash in. Secret word. Pineapple. Tapos hanapin lang ang PayPal. Under ng Global Partners and Remittance at pindutin. Ngayon dito makikita nyo yung current balance ng inyong PayPal. Tapos pwede nyo nang ilagay yung buong balance ng PayPal nyo sa amount. Tandaan nyo na may minimum na 500 pesos lang ang pwedeng i-load from PayPal to Gcash. Tapos pindutin lang ang next and confirm. Tapos saglit lang dadating na agad yung text from Gcash na nagsasabing natanggap na yung pera na pinasok mo from PayPal. Ayun lang guys. Sana nakatulong ako sa inyo. Ngayon pwede na tayong mag-earn from PayPal papunta sa ating Gcash. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?